Ansa igdong madadangog sa rolang na pagtubod as in opinion kan podcasters as in kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta as in konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. Hey. Eh. Hey. Aha. Hello. Alright, so Diyos, maray na aga, hapon, banggi, bahala ka mo kung anong oras ang dinadaog nindo, parang oras nindo dinadaog ang podcast na ginibo para sa mga Oragon. Yini, People to the world. Bye guys. Maray na banggi po. Sabi nga ni, kayan, sa indo mga kanatong natics. Yan. Tambay. O, tambay. Ano pa? Pasok. Sorry, nagsiset up pa kaya ako ng cellphone ko. Adi po, doon na muna. Stream, mag-set up muna ko. Grabe, puso. Oh. Ang puso. Ay, so, kunya na daw. Kukatang specialmente. Oh, specialmente? Special na, yes. Yes. Ika na magpabisto. We would like to introduce Tagalog, Bicol. Bicol. Sarong Bicolano. Yan. Ay, bibig ko i-English yung Bicolon mo. Puro na mo kita kayo ng pork chop doon naman ang dating tayo eh. Oh, sige na. Gusto ko ta, sige. Sige. A Bicolano singer and a songwriter. Sarong Bicolanong para kanta, asin para surat kanta. A heartfelt and has an authentic song. Oh, sige daw. Nakakabutan ang puso. Heartfelt. Buot, udok sa Namamati. buot. Yan. Dapat ako mabigo. Ika na. Udok sa buot, as in very, very authentic. Ang na sa iyang mga kanta. Ayan. Ang Freddy, Aguilar, ang Fred, kang Bicolandia. Si Mr. Fred Jr. Engay. Yan, palakpakan ta niya to. Yan. Woo! Makikita Makikitang clap Sound, your hands, yes. sound effect. Oy, sir, maray na aldaw. Sa iyo, maray na salamat sa pagtauning onra na ika po sa muyang makaulay. Aram kung may busy ikang maray. Actually, gusto ko talaga magpasalamat sa Indota. Isa sa mga pangarap ko talaga maka turmaton sa podcast talaga. Tapos Bicol pa, so mas okay, di ba? Yes. Thank you. Ano bang ang saro lang na bago kita mag-point, ang saro lang na magiging tadigdi challenge na maray sa episode na ini. Kasi si Sir si Fred, magpaparasel Fred pa ako. Yo. Fred na lang tanganing ulay mo nga kitang garo barkada na. Masunod ko na itong Freddy. Yeah. Freddy. Grabe ka man. Mapauso ko na naman ni Mapauso na naman Apod. ko. Ayan. So, ang challenge ko niyan digni, kasi si Fred, taga Sorsogon, tapos kita, ang Bicol Tanaga. So, although may mga magkaiba man, pero hilingon garo challenge niya sa tuya bilang sarong Bicolano, ang garo Camarinesor meet Sorsogon. Yan, kung paano Intindihan. Iyo. Actually, sa Sorsogon ako, pero sa mismong Sorsogon, iba-iba man ang Sormaton-Duman. Tapos, nagklase pa ako sa city, so iba ang Sormaton, Then, nagklase pa ako sa Legazpi, Bicol University. Iba man ang Sormaton-Duman. I mean, dialect pala. So, ako, bilang Bicolano, nagkahalo-halo na so language ko. Minsan, nadadara ko na sa kanta siya, na di na maaraman kan listener kung taga-sain, kung taga-Cantando Anis, kung taga-Sorsogon, kung taga-Naga. Ano ka pala linguistic? Oh, ano ka po? Tataram? Di ba tataram? Ano na sabi? Sormaton. Sormatan. May nanunodan kita digdi kay Sir Fred, yeah? Oh, bagong tataramon. Tataramon, ibig sabihin, dialect sa Sorsogon. Ayan. Yeah. Oh, Fred, kumusta pala ika? Ayos man. Talaga ako, engineer talaga ang profession ko. Pero I'm trying na sana na maging full-time ko ang music or any other endeavor talaga na mas gusto ko. For example, ang passion ko yaon talaga duman. So,
So, yun ang goal. Ano, engineer, mechanical, electrical? Mechanical, tabi. Mechanical. Ining kaibanan ko digdi, engineer. Engineer. Kaya ayan. So, sir, tell us brief background kan sa imong pagkatao. Ano, kung saan ka nagdakula, saan ka naghali? Sa Sorsogon talaga ako, sa Preto Diaz, Sorsogon. Bale, simple lang talaga ang buhay mi duman. Ang father ko is a fisherman, then ang mama ko, perfect partner niya, fish vendor. Kasi fisherman, tapos fish vendor siya. Tapos, ngunyan, napa-eskwela man kami kan mga magurang ko sa college. Halos gabos kami, nagtapos man sa college. Then, sa Sorsogon, bale, aki pa lang talaga ako. Ang aram ko, gabos na tao, nagigibuki kanta. So, akala ko normal or natural sa mga tao na nagigibuki kanta. Na-realize ko na lang kan high school, college na ano pa lang siya, garo talent. So, yun. Nagpuo na ako magsurat. High school, then college, then then hanggang niyan. Na-realize lang ni Sir Fred na kang nagdalan siya ng High School Musical. Nagkanta na siya. So, ano po, ikaw lang ba ang parakanta or si mama mo or si papa mo nagkakanta rin? Or gumbaga, sabi nga, bloodline ba ganindo ang sa imong talento? Si Papa, nagkakanta talaga siya. Ano man siya, singer-songwriter. Kaya lang, dahil na-preserve sa mga kanta niya. Kaya nga napraning ako, napraning ako kan medyo dorod akula na ako, napraning ako, sabi ko, singer-songwriter ang father ko, pero wala kami na-preserve. So ako, nag-release ako sin 39 songs sa Spotify for 5 years. Wow. Garo baga napraning ako na, maganda na ako, tapos wala man lang ako ma-preserve na mas isarong kanta. Natakot, biglaan. Kung magahabo mo sinangyari kay papa mo. Iyo talaga. Sir Fred, mo ba naisip na since para sira si papa mo, dahil ka nag-isip na sana magkaigo ako ng adventure, hanapon ko si mermaid na kinakantaan ni papa ko. Baka yaon doon si mga original na kanta niya, Dahil ko man siya naisip, si papa kaya, permi ko man naiimod yun sa di ba ang mga parasira, may mga lambat bagayan, yung tahi niyan, lambat niya, tapos permi lang yun sa may sirong sin mangga, tapos naguguro gitara dito, pagkatapos niya magtahi sin lambat niya sa sa pagsira. May natatandaan kang kanta niya? Aki pa kaya ako ito, kaya di ko na natandaan. Pero ang natatandaan ko lang, so urolok, novelty singer-songwriter kaya siya sa mga irinuman. Sayang nga ni talaga. Dahil ko lang, kung sanihan ko na mas ang technology, madali na lang mag-release, madali na lang mag-ibook kanta, i-produce, na kailan that time wala pa talaga. Wala pa talaga kay technology to preserve. Kasi ngunya na panon ang pwede mong gibuon, although day mo man makuha si mga piyesa niya, lagan mo lang siya ning microphone or lagan mo lang siya ning cellphone, i-record mo lang ang kanta niya. May may preserve mo na si mga composition niya, di ba? Kung araw ka tong mga panahon, ang nakakadangog lang mga gamgam, mga hayop, di ba? Pero nakakapanghinayang. Kasi for sure, di ba, may mga artist kita na dahil mo natataon talaga ng pagkakataon na ma-record ang sa indang mga kanta. Yeah. Di ba? Kaya yan. May kahaputan ako kay Sir Fred. Kanso rin ka nagpuon bilang sarong alagad kan musika? Si sa imong instrumento kung igwaman? Or nag-adal ka ba nin musika? Or may training ka ba? Or talagang gifted ka lang? Grabe si gifted, Pero talaga, ang akala ko talaga, gabos na tao, nagigibuki kanta, panaki ako. So father ko, nagkakanta lang siya, mas kilala na kanta. Tapos so nadadangog ko, for example, si Gary Valenciano, si Regine Velasquez. Akala ko, sinda talaga nagigibukan kanta nila sa radyo. So, tapos, nag-start ako, siguro,
mga grade 1, nakagibo na ako agad kikanta para sa imaginary best friend pa nga ni. Di man talaga tunay na best friend, imaginary best friend pa. Oo. Ayun. So, garo natural siya sa kuya as a songwriter. Na ano lang, na-develop kan for example, kan ano ako soltero na, syempre may crush na. So, Mm-mm. mas dakul topic like about love na, arog kayan. So nagde-develop lang siya. Nag-ano ka ba? Nagtutugtog ka bang instrumento? Iyo, kan elementary ako, nag-start na ako mag-gitara. May gitara kaya sa balay, si Paderis. Tapos, duman, mga simple chords lang. Lain man talaga ako, so parang, very skilled guitarist. Yung gagamit ko lang gitara for songwriting, more or less. Parang arog kayan style ko. Like, saro kaya sa mga process ko pag surat kan kanta, gamit gitara. Oh. So, kumaga, self-taught ka. Talagang day man. Iyo, Garo, iyo po. madadawag mo lang ang nota. Ay, yun ang ano. Iyo. Sa songwriting, ang garo, pag igwa nagkitula, for example, may nahiling ako na tula, parang automatic na siya sa kuya na nakakagibo na ako tono sa tula pa lang or sa words pa lang. Yes. Arog kayan mind ko. Lain ko aram ko normal yan sa gabos, pero bagan lain siya normal sa gabos, dahil man nga nakagibo gabos song baga. Sa kuya, very natural talaga siya. Like minsan, sabay pa nga yan, melody and words itself. Kahit walang, for example, mga instrument, ano lang siya, talagang, for example, ang primary kasi na source ko ng song is galing sa feelings. Like, may gusto ako i-capture na feelings, lalo na pag extreme. Say, for example, maugmahon, dagitunon, mamundoon. Ang mga araw kayan, talagang nagigibuan ko talaga siya kisong. Tagaro gusto ko i-preserve sa feeling na ito. Lalo na pag very new to me. Wow. Araw ka to process ko. So ano ko pala yan? Garo, araw ka tong... Pero ano siya, sa kumbaga pagtaram, impromptu, dapat ma-catch up na tulos. Iyo. Kumbaga, Iyo. kasi di ba pag since natural kay Fred ang pag-ibo ng mga music, natural ang pagiging musik, niya. Kumbaga nagdadalagan sa nagdanalay tayo sa iyang mga dugo. Nagdadalagan sa iyong dugo. Garo kumbaga, tapos experience niya pa dahil kay papa niya, garo gabos na bagay, garo gusto niyang i-capture. Yan. Or kasi feeling na very strong, gusto niyang ma-capture through music. Mm-hmm. Di ba? Iyo. So ano ang hapot ko? Ano ang first na na ginibo mo or first na composition mo? Ito sa imaginary ko na parang friend. Ano siya, ballad song siya. Naalala ko pa sa tono, kaya lang, abo ko na siya i-broadcast. Dahil siya pong broadcast talaga. Pero naalala ko pa talaga, very clear pa rin sa akin ang tono niya. Sige na, idiginta daw. Baka may maano ka man, may natatandaan ka man ng lyric. Dahil man daw magkausa kang ang pag-iiwal, dahil man daw. Dahil man, parang ang title nga, siguro, may title ka ito, Birds yata. Kasi, bata ka baga, parang 4 years old, 5 years old. Parang araw kayo ni, so, dahil ka mo magtinawa sa lyrics ha. Parang araw kayo ni, parang, the birds are flying up the sky, they are free, they are happy. Araw kayo. So, very simple siya na, gano'n sa baga sa akin talaga na, so, English lyrics. pala na. English abot baga kay may fascination ako sa English. Kahit ngayon, ang mga most stream songs ko, English talaga. Ambot daw kayo nata. Iyo. So ngayon, since yun na ito si first composition mo, ano ang pinakainot mong Bicolano or something na may touch ng pagiging Bicolano na kanta? Ano talaga, actually, 2018 ata, nagkaigwa ako interest magsurat kan Bicolano. Sa Spotify baga, nag-release na ako. Ngunyan, nag-search ako kay mga Bicol na kanta. Wala talaga ako mahanap. Nahanap ko lang si Nora Honor, Sarong Banggi. Kung sabi ko,
baka mundoon man di ta wala man lamang naggibo na kay lang naggibo Bicolano. kay Bicolano na song. So ako ang ginibo ko, sabi ko magibo talaga ako maski saro na kanta. Gusto ko patunayan na kapag na pwede ka mag-vlog duman tapos magkakaigwayan kumbaga magkakaigwayan kay audience. Yeah. Tapos Iyo. sabi ko, that time kaya, medyo mid-bid na ako sa Spotify. I mean, ng mga curator. Ang mga curator kaya sa Spotify, lalo na dati, diit lang kami na mga indie artist, inalaag ninda talaga sa mga playlist. So, mga songs me. So, ako, parang sabi ko, maray pa kayo ni, magibo ko kanta. Tapos, para pag nahiling ka iba na nalalag sa playlist, magibo man sinda. Parang ginibo ko sa kanta, para nirelease ko sa kanta, lain talaga para sa mga listeners, kundi para sa mga artist na mahiling ninda na igwa palan kay Bicol song, sige daw, Bicol song. magibo man daw ako, iyo. Yeah. Ang una ko na nirelease, mauli ang title. So siya, parang lalabay siya. Nagibo ko siya, pinapaturog ko sa aki ko. Tapos, nagibo ko pinapaturog ko sa aki ko. Tapos, ginibo ko siya, na playlist siya sa New Music Friday, tapos sa OPM Marathon. So ako, maugmaw na ako, dakulo naka-appreciate ng mga Bicolano that time. Dayton pa lang kaya talaga sa kanta. Kaya talagang pag naggigibo ka kay Bicol na kanta, tas nahiling ninda, for example, kung taga sa man na lugar, na-appreciate ninda. Actually, maski mga taga-Naga, taga-Albay, na-appreciate ninda so song. So, ako naugma ko Kasi kita pag normally garo pag nahihiling ta na may Bicolano, tapos kasi 'di ba ang talaga is Bicol garo traditional. 'Di ba? Tapos on the modern world, araw kang Spotify, araw kang YouTube, araw kang Facebook. Pag may nahihiling kang Bicolano, garo nagiging proud ka internally. Garo sabi mo magayunon, garo nakaka-proud bilang sarong Bicolano. Di ba garo arog man ni Manny Pacquiao, naglalaban siya internationally, na kapag nahiling mo naggagana or nabibisto niya sa ibang bansa, garo nagkakaigwa kang nakakaigwa kang proud or feeling, di ba, bilang sarong Pilipino. Garo kapit bahay mo yan. Oo. So ganyan, garo bilang sarong Bicolano na nagkakanta ning Bicol song, garo kakaiba kasi before Nora Honor di ba? Mga di ko alam kung iba pang Nora Honor may iba pang sarong singer na lingaw ako. Si itong lalaki. Kinanta man niya ni Lea Salonga, actually, yung Sarong Banggi. Sarong Banggi man. Sarong Banggi. That time. Oo. Ako ginibo, dahil sa Sinda version, ginibuan ko man yan kay version ko. Sarong Banggi man, pero may version. Pang tulo na. That's good. Pero magayon lang sa iya, nakakahanga lang. Kasi kapag igwa siyang may ginusto siya na sarong goal, na talagang ginapursigihan niya, na makamtan niya tong sarong bagay na ito Tapos, talagang eager siyang magibo. Iyo. Yan lang magayon ta. Tapos, bako lang para sa pangsadiri niya, pati gabos na, so itong mga artist din, talagang invite niya na, kaya ko nga ni, kayo din nindo. Which is good. Ambot baga, ako talaga, namundo talaga ako, naghiling ako, Spotify kaya, that time, na playlist naman ako that time. Tapos, syempre, naging favorite ko na application, music app, ang Spotify. Tayaw, so duman so kanta ko. At the same time, nagtatribe so kanta ko duman. Ngunyan, namundo talaga ako, mahiling ko talaga. Wala lamang talaga, nag-release talaga, maski saro, sa mga new blood talaga. Marayunan ngunyan, tadakol na, kumbaga, dakulo na ngunyan na recently nga di ba, nahiling ko, igwa ka mo itong nag-collab ka mo with Project Romeo, and then sa Kito Tapi. Nahiling ko to So sabi ko, enjoy yun man. Magayon ta nagigibo na kitang rebook. Yes, oo. Yan. Nabilang sarong Bicolano. Yan. Okay. So, sir, sir na, itong mauli ka na, di ba nasundan mo pa to ng ibang Bicolano? Kasi ang nagirumduman kong saro mong kanta na nagamit ko na saro sa mga reels ko, itong Marina sa Bicol. Ayo. So, lately na lang yan na Marina sa Bicol. So, Marina sa Bicol naman, ginibo ko lang yan para kapag may mga maduman na baga na, for example, taga Manila, maduman sa Bicol, may magamit sila na kanta na, for example, na mamasyal sila duman, or pwedeng, Tourism. for example, tourism, like ma-promote ko lang sa Bicol. Iyon lang talaga purpose niya. Parang
naisip ko lang na may magamit, ma-promote ko lang talaga to Bicol through my music. Oo. Oo. Naalala ko nga ni si ito, nagtatakto sa kuya itong Marina sa Bicol sa bayan. Nabayan na ang bayan, Magayon na di ka yan. magsisisi. Iyo, ang ginibo ko duman kaya, sabi ko, maray kay ini, subarayli baga sa Bicol, igba baga kaya makurudalan. So, yung ginibo ko na center niya, pero sa chorus, pinalit-palitan ko kay mga tourist attraction. Pero ang main talaga niya na naging concept duman, so barayli baga. So baraylihan sa Bicol. Oo. Parang araw kayo to. Speaking of barilihan, may nagibo ka pang baile, di ba? Yo. Tanda mo pa ba kung pirang mga song na ang nanagibo mo? Dakol na, no? Sa Gabos, na-release ko 39 na talaga, 39 songs. Up to niyan. Siguro ang Bicol nasa 7 songs duman sa Bicol. Or Bicol inspired. Okay. Nagibo mo talaga na talagang ikalang mismo ang nagibo. Iyo. Wow. O, di ba sa mga nagdadangog dyan, no? Sa mga kanatong natics dyan na nagdadangog. Sa mga di pa nakakaaram kang Spotify, pwede nitong i-download ang Spotify. Yan, no? Tapos hanapon nindo Fred Ingay. Ingay or Ingay? Ingay. Ingay, di ba? Ingay. Ingay kasi Bicol, Ingay eh. So, yan, hanapon Pero nindo sanay naman ako sa Engay. Ingay. Kasi Hindi ka man nariribukan. Hindi ka. Sanay naman. Sanay na. Maingay mo? Si El, may kahapotan si El. May hapot ka, El. Ay, sir, so, kang kang bago, kasi sinabi ni Sir dati, na na kang dating bago pa lang ang Spotify, talagang nilalaog. Actually, Sir, nadadangog ko naman si mga kanta mo, pero di ko aram na ikaw palanto. Na, kasi, di ba, mag-play ka ng random sa Spotify na mga tugtog, as in may mga ibang language sa Pilipinas, let's say Bisaya, Bicolano, madadawag mo talaga siya, mga indie songs. So di ko aram na saro ka pala duman, sir, kaya naano man lang ako, as in naano lang ako na ay ini pala si Sir sa mga saro sa nadangog ko na sa mga kanta sa Spotify. Ako, sir, day ko tanda kung saan taka na dangog. Honestly, katong nahiling ko kasi, wait lang, may sarong kanta eh. I think mauli na talaga sa kuya. Sa Facebook ko siya nadangog. Ako YouTube ko kasi I think nag-release ka rin sa YouTube, di ba? Katong sa Iyo po. Oo. Kaya yan. So, Mga lyric video. Oo, mga lyric video. So, yun tong duman ako nagpuon. And then, later, nahiling ko naman si mga release ni Fred. Sabi ko, magagaya ng mga kanta. Kaya, yun na to. So, dako lang tabang talaga ang social media, no? Na maipromote mo ang sa imong mga obra. So, ngunyan nakaput ko, ano si mga challenges? Yeah. Nasa imong na-experience. Ang pinaka-challenge kasi, dati kaya, ang music sa kuya, very natural. So, parang hobby ko siya. So, ngayon, ang nagiging challenge ko kasi, for example, I feel na yung mga listeners ko, parang dapat mapuntahan ko sila, like, sa mga live shows, araw-gayon. Kaya lang, may work kaya ako baga. So, ang pinaka-challenge ko talaga, time management, more on, paano ko i-babalanse ang buhay ko, family man na kaya ako, 3 kids naman na. So, syempre, di man pwede bayaan. So, mga aki. At the same time, may trabaho. Tapos, may music pa. Tapos, may iba pa akong pangarap din sa future ko. So, time management talaga, ang pinakamahirap lang. Garo ang kanta kaya, minsan, dati, akala ko, sinasabi ko sa kanta ko na, ano pa ang mahihiling nyo, mga songs ko, nabigay ko na sa inyo yung, kumbaga, ginawa ko na lahat para marinig kayo, like, kumbaga, ginawa ko na kayo, nirelease ko na kayo. Kaya lang, as times go by, yung mga songs mo, parang hindi talaga sila makukontento. They will tell you na, talaga ba? Ginawa mo na lahat para marinig kami? Parang hindi naman. Parang ganun. So, yan yung challenge kasi medyo yung art kasi,
para siyang kinokonsensya ka rin in a way na hindi mo pa naman ginawa lahat eh. Parang ganun. So, Dapat continuous. yan ang challenge ko talaga. Oo, garo may nagtataram sa imo. Garo yung mga alam ba mga may painting ka. Garo aron ko, di ba nagigdo-drawing ako. Minsan pag nahiling ko yung mga drawing ko, sinasabi sa kuya, na hanggang digdi na sana. Noorin mo kami babalikan. Yeah. Dahil mo show sa mundo na mas matibay ka pa na pwede mo. Kasi para sa kuya, siguro naintindihan man niya ni Fred na ang gibota is obra. It's an art, di ba? Na daw anong gibuhon mo, natural na nagluluwa sa iya. So sabi niya nga di ba, na challenge niya ang, syempre, family man. Tapos, si saro niyang kanta, ginibo niya dahil lang sa pagpaturog ng Aki. So, ibig sabihin, natural na nagluluwa sa imo. Ayo. And then, meron igwa pa siyang experience na si papa niya na nga si mga, composition niya kanto na dahil niya na-release. So, siguro, itong challenge mo na maray na hanggang digdi na lang ba ako? Ayo. Di ba? So, in connection duman sa sinabi mo, Sir Fred, ano ang pinaka-paborito mo or di mo talaga malilingawan na komposisyon mo? Tapos ano so istorya behind that favorite mong komposisyon or song? Hindi ko siya masasabing favorite ko siguro forever. Siguro sa ngayon lang. Ang favorite ko yung latest ko kasi na nauupos ang title niya. Kaya ko siya favorite kasi para siyang ginawa ng subconscious ko. Parang hindi ko talaga siya ginawa consciously. Oo. Hindi, kasi yung lyrics niya, nung nagawa ko yung lyrics, tapos na siya, nakarelate ako sa lyrics after ko na siya magawa, like after 2 months na, kumbaga, minsan kaya, nagkakahibi ako pag nagigibo ako kanta sa mismong ginigibo ko sa kanta. Ang nauupos, nagkahibi ako after 2 months pa, pero sinabi sa kuya na na-delay ang message para arugado. So ang message kaya kansong, give your 100% to someone you love or something you love. So 'di ba ang struggle ko ngayon is parang sinasabi ng music ko is give yourself your 100% to me. Parang ganun yung sinasabi ng music ko. Ako naman hindi ko siya magawa-gawa. Like it's a journey in a way. So yun, in a way, parang may mga times na parang, okay, so as an artist, ano ba talaga ang dapat kong gawin, di ba? Mayroon pa tayo, kumbaga, ang buhay natin, hindi lang naman tayo artist, di ba? Tatay din tayo, di ba? Ano din tayo, tatay din tayo, oo, asawa ka rin, so hindi naman talaga, di ba? Pero in a way, siguro mali lang yung, yung understanding ko is more of, not really hatiin mo sa mga tao or sa music yung maibibigay mo, but most likely yung i-compart parang iba yung pagmamahal mo sa family mo, iba rin pagmamahal mo sa art mo, parang ganun. Yeah. So mas naisip ko siya na ganun para para mas di ba, para mas maging mas grateful ang feeling kaysa sa masyado kang hungry for something, parang gano'n. Yun lang. Listen. Diba? So sir, ang gaano man kahaloy ang pagko-compose mo? Ano si pinakahalaba tas ano si pinakahalipot mo ning pira mga gaano kahaloy ika mag-compose? Actually, yung Sunrise ko na song, kasi 10 million na siya sa Spotify, most streamed ko. 10 minutes ko lang siya nag-ibo. Nice. 10 minutes? 10 minutes? 10 minutes lang. 10 minutes, nagturutugtog lang ako kayo to sa sa... 1 million kada minute? Nagturutugtog lang ako sa sala. Tapos yung aki ko, 2 years old that time, toddler. Inaramok-ramok ako. Nakikihunlakan baga siya sa kuya. Tapos garo nag-freeze sa moment. Tapos nahiling ko sa tawa niya. May ilagon. Sabi ko, gusto ko i-capture ang moment na adi. Gusto ko maramdaman kan ibang tao kung ano ang pamati kan sarong ama na nagpapadaba sa sarong aki. Oh. Ganaro keto. So na-feel ko sa song. Gusto ko i-capture sa moment na ito. Wow. Kaya iniisip ko pa lang ang istorya mo about naman sa pag-ibo mo. Garo ba kay Bion? Garo, di ba? Kaya man day man
di mo man maninigaran na 10 million ang kada minuto. Diba? Feel mo, diba? Feel mo, Feel ko. Wow. Wow. Tapos araw-araw mo ngunyan, in a way, nagkakaroon siya ng bagong meaning kasi last month, so ko na-diagnose siya kay mild autism. So parang sa Sunrise, kumbaga nagkakaroon siya ng ibang meaning like give hope to other parents na araw kayo sa situation kan pwedeng araw kayo to o pwede i-donate ko siya sa araw kayo na advocacy, 'di ba? Pwedeng araw kayo to. So naisip ko bagan may purpose siya na mas hararom duman sa kasi siya ang inspiration kan song eh. So most likely, 'di ba, sa future sana magamit siya kan iba. To be inspired parang araw kayo. So very deep ang meaning. Deep ang meaning. Kasi hilingon mo minsan, magayon ang magkaiguan ng interview ng mga araw ka ini na naisa sa publiko. Araw mo kung taano, di ba, araw kang ginibo. Sabi mo nga, di ba, kitong kay papa mo? Sayang. Yeah. Dahil nako Iyo, sayang talaga. So ngunyan, magayon na kaya ginibo mi rin ang taga-podcast para at least may capture mi rin ang mga storya. Taga-podcast. At taga-Bicol Podcast. Ang may capture mi rin ang storya ng mga tao. Yan. Lalo na, ikaw ngunyan, inistorya mo na si likod katong Sunrise na ginibo mo, di mas lalong mapapararom na maray ang understanding and appreciation kan tao duman sa mga obra mo. Yeah. Kasi bako lang siya ginibong basta lang na makagibo ning kanta para lang sumikat sa Spotify or sa YouTube. Kasi ginibo ni Fred, tanganing magkaigwa ning meaning, may capture niya si moment katong si aki niya. Di ba? Katong si mga saka magayon siyang gibuhon garod advocacy na tangkili kuntaan sa direng sa tuya. Yes. Kasi kung hihilingon mo ang music ang day ko man sa pero ang international na music, lalong-lalo na sa ngunyan, sa presenteng panahon, ibahon ang meaning, especially pag mga erokin, mga rap, oo. ibahon, may magaro, na lang. Yan. Wap may mga araw nga kaya, di ba? Tapos, garo, ang mga, na lang, garo, okay na lang na mo na, itong halimbawa, for example, magmuda, or kung may magtaram ng mga bagay na dapat nadadam ka mga kaakian. Tama. Without, yes. Diba? So, ining mga araw kaning istorya, araw kaning mga musika ni Sir Fred, saro sa mga magayon na itaong ipahiras ba sa mga henerasyon tangon yan. Yan. Na, bako lang ng kanta, may meaning ini, may may istorya ni, tapos talagang pinaghandaan, nasin may puso, sabi nga ni Ken, heartfelt. Yan. Yun. Sir, may hapot lang ako. Okay? Sige, Pwede Tad. na. Ay, Okay. grabe. Dapat ako nakabahan na. Pero sa Sarunggungi, ano ang paborito mong Bicolana song? Siguro ang favorite ko, dahil ko pa siya nagigibo sa ngunyan. Dahil ko masasabi kasi na na mauli or baile. Ay, sorry, nagibo ko na pala. Pero lain kaya siya pure Bicolano. Oo. So ang title niya is Padaba. Siya, garo duet siya. Actually, kaya favorite ko siya may istorya na naman kaya siya. Sige na, sir. Yan ang gusto mo. Nagibo ko kayo ito, pandemic time, na hospital kaya sa misis ko. Pero na hospital siya, kumbaga, natawag kayo, guro, nawara so aki mi. Kumbaga siguro, pero dahil man siya, siguro mga sarong bulan pa ng araw keto. Ngunyan, ang pinakamapagal kaya, pandemic time, na hospital sa sarong mahal mo sa buhay, dahil mo talaga siya madumanan. Yeah. Oo. So, ako, nasa hospital ako, nasa waiting area lang ako, nasa luwas kan hospital. Di ba, parang oras ako duman, siguro halos mga 20 hours, araw ka ito, sa luwas lang ako. Di ko man pwede bayaan, nasa sunod ako, nasa luwas lang ako. So, doon ako nag-ibuki kanta. So, naisip ko kaya kada that time na gusto ko ma-immortalize so nawara baga so aki mi. Di ba? Nawara. Kumbaga nawara. So, gusto ko ma-immortalize siya na ang memory niya, may song siya na may igwa siyang song. At the same time, parang naisip ko that time, ako nga na dahil pa nga ito pandemic baga, dahil pa nga ito COVID, kumbaga, tapos araw ka to situation na masakiton, lalo pa sa mga tao na magkaharayo. So naisip ko, mga parang ginibo ko siya na LDR na song. Tapos dakulon mga nakaka-relate, lalo na
nasya-shock ako minsan, dinededicate nila ang kanta minsan sa tao na nagadana, like mga father nila, nagadana sa father nila. Pero, so feeling ko baga na, ang gusto ko kaya sa song, gusto ko maramdaman na, garo sa langit nagsayaw sa duwang tao. Kumbaga, araw ka to, so feeling na gusto ko. So, may nakaka-capture pala yan na kumbaga pag subconsciously talaga siguro nakakagibo ka kanta or art talaga minsan di mo na siya na parang in a way di mo man sinabi duman sa kanta na arog kaya ng pero makikita mo na lang na yung dedication niya sobrang malalim sa inda. So ako sabi ko ayos garo na capture ninda so longing ko sa supposedly akin ni. So yun yung favorite ko. Siya, may Bicol siya, padaba lang, daba, tsaka sa niya, may garo tula siya or spoken word siya sa gitna. So yun. Padaba. Natameme ako. Padaba. Yun. Minsan, mapagal mag-istorya sin song, kaya minsan garo, siya, parang mahirap siya kaya lang, napag-istoryahan ta lang. So, istorya ko nalugod. Kasi ako for me, garo man lang yan. Garo, sabi nga nila, may kang pakialam kung may magdangog ay. As long as your personal na pagkaintindi, personal feeling. It's for you It brings back memory. Di ba? Tama. Garo, sabi nga niya, immortalized. So magayon nun. Tapos dedicated naman sa akin niyang nawara, di ba? Which is, kami man actually, naranasan mi man yan. So ang ginibo mi man sa muya is garo tong, nagkagawa kami ng website, tapos duman ko pig-istorya so ano nangyari, so ano sa mga na-experience ko or na-emosyon ko. Di ba? Iba-ibang mga iba-ibang outlet nga lang. Yeah. So sir, anong plano mo niya na Christmas? Ang sa Christmas, lang, simple lang, pero man, family talaga, lang, picture taking, family. So, yung maduman kami sa studio, tapos magpipicture kami, same shade ng, damit. Very simple. Actually, blessed naman So, wala man ako masyado wish. Like, blessed na ako na yung family ko kompleto, healthy. Yeah. Dahil ka man nabibisi kapag Christmas na mabubuk ka for, mga events. Then, mga lain pa man. Gigs. Ang mga gigs ko ngunyan, pa lang more on, di man masyado dagdag. Original songs kaya ako. So, ang gigs ko usually, by invitation lang siya. Hindi man siya yung parang for events. Kasi for events, makasal yan kasal, events. Like, dahil ko pa siya in kukua. Number one, kasi di ko man kaya nun talaga. Nag-work ako Trabaho siya. At, so, ang pinaka-priority ko sa gigs, so makukanta ko na so original songs ko din. Sa ngayon sa ngayon. Kasi yun lang talaga yung kaya ng oras. Sir, pero open siya. Oo naman, open siya. Sir Fred, may plano ka man release ng album by next year or some? Ang gigibo ko kaya sa album, inko-compile ko na lang siya. Like, for example, di ba 39 songs siya? So, actually, kinumpile ko na sa mga singles duman. Supposedly, album talaga siya, kaya lang mahalon kaya kan album. So, ang gigibo ko, instead of album, saro-saro ko na yan pag-release. Very practical yan. Very practical siya kasi at least na-market ko siya saro-saro. Kasi okay ko kung album ka, kung sikat ka na talaga. Or like ako, di pa man ako sobrang sikat. Like kung yan sina Moira, sina Zach, sikat hindi. So mag-release ninda album, pag market ninda, okay na okay. Sa Muya, for example ako, as indie artist, mahirap yan i-market kapag album siya na i-release mo. So ang very practical, yung single muna. Siguro pag nagsikat na kita, sir, di ba? Mare mo. Oo. Tapos, di ba, mare mo, dahil dito magkaigwa ng network pang nakul si Sir Fred, di ba? Yan. Yes. Kasi plano naman, di ba? Mag-build ng network. Oo. Yes. Gusto ng mga tao, fellow Bicolanos. Kasi dakol na dakol ako na araman ng dahil digdi sa mga interview. Di ba? Kasi ang di ba nangyari, inot na purpose naman talaga is
To preserve actually yung lingwahe ta, Lingwahe yung kultura ta, makabisto pa ning mga tao. Yeah. And then in the long run, may dakol nakita mga nabibisto na mga tao na nakakatao sa tuyang inspirasyon. As in, mga adal. Saka nakakawara ning pagkamis, pagkamundo. Kita harayo harayo kita sa Bicol. Pero through them, nagkakaigo kita ng mga barkada, nagkakaigo kita ng bagong mga mga kainuman, malay mo. Pagulita, makainuman ta si Sir Fred. Oo, malay mo pag Yan. kinasal kita ulit sa Bicol. Yan, magkanta si Sir Fred. Oh. Sir Fred, may hapot ako sa imo. Sige Ano po. ang message mo duman sa mga Bicolano, young generations na buot na tahakon ang industry ning paggibo ning kanta? Yeah. Ako para sa kuya, sobrang importante ka na mindset kan sa wrong artist. Kasi ako I feel like nagkakusog ako kan buot kan garon natanggap ko na unique ako as an artist, na igwa ako talaga kay mga kay audience in a way na talagang ipaglalaban mo dapat ang song mo. Yun ang pinaka-importante. For example, kung songwriter ka, ipaglalaban mo talaga ang song mo. So, paano mo siya ipaglalaban? So, ibig sabihin, pagandahin mo siya ng pagandahin, lutuin mo siya ng lutuin, tapos i-release mo siya, i-market mo talaga siya, gawin mo ang lahat para marinig ng ibang tao yung song mo. Kasi, kapag wala ka kasing bilib sa song mo, hindi mo siya ipaglalaban, di ba? So, yun. So, kailangan, gawin mo talaga lahat ng way. Na legal way. Huwag naman yung illegal way. Legal way. Legal way. Kumbaga, gawin mo talaga lahat. Sana maramdaman mo yun. Or kung sino ka man na nakikinig ngayon na artist, sana maramdaman mo yun na gagawin mo na ang lahat para sa song mo. Yes. So, ganun talaga siya eh. Gagawin na ang lahat. Daniel Padilla ka na naman. Yan na naman. Sorry. Yan. Sabi ko Yan tayo eh. Daniel Hindi Padilla. naman eh. Oo. Pero Kasi ang kasi niyan, parang ang rational kasi, may mga artist kasi na parang naghihintay ng validation ng iba. Like, parang naghihintay sila na i-validate before nila paniwalaan yung song nila. Parang mali, for me mali yun eh. Like, mas okay na ikaw muna maniwala ka talaga sa songs mo. Like, be the number one fan of your song. Tapos, other people, susunod yun eh. Like, pag nakita nila na kung paano mo in-explain yung song mo, kung paano mo kinikwento yung song mo, kung paano mo piniperform yung song mo, minsan maku-curious yung iba, bakit kaya ganyan si Fred? Bakit ganyan siya na talagang pinaglalaban niya yung song niya? Pakinggan ko nga talaga yung song niya, baka may something dito. So, minsan maku-curious yung mga tao eh. So, for me, yun talaga ang pinaka-importante mindset. You really have to love your song. That's good. Dapat ika maging primerong fan kang sa imong gibo. Yes. Yan. Yun talaga yun. Sir Fred, sa in paano maaraman, halimbawa, kasi siyempre, sabi mo, mga indie gigs, yan. Paano nila maaraman, or yaon sa in kangunyan palan muna? Andito ako sa Valenzuela, Metro Manila. So, Metro Manila. Okay. So, paano ninda maaraman or sa ininda madadangog mga kanta mo, mga live shows mo? Promoter. Ang songs ko na ang pinaka-platform ko talaga is Spotify. So, doon ako talaga nag-release ng mga songs. Tapos sa live naman, ang ginawa ko kasi, meron akong group called Singer-Songwriters Philippines. Siya, parang group of supposedly hobbyist lang siya sa una eh. 11,000 na siya ngayon. So, since ako, nag-evolve din ako from a hobbyist to parang gusto mag-serious na musician, like papunta na doon sa sana maging full-time tayo sa music in the future. Nag-evolve din yung Singer-Songwriters Philippines. So, ang mga tao doon na very passionate din, gumagawa ako ngayon ng sister group. Ang tawag sa kanya ay Liab Collective. Tapos yung mga most passionate na artist nandun. So yun, next year, every month, meron kaming shows. And sana masuportahan nyo kami. Parang ganon. Yes. Support kita dyan, Yes. siyempre. Diba?
So, yan. Pampasamay pa sample daw si Sir Fred. Ano, sir? Ano, baka Yung pwede mo honey. taon sample? Ito, Puyat Ito, na yung baka ako. namalat ng Ay, puyat na ba? boses. So. tama. Ay, nako. Ano, El? Daw ito na lang na Sunrise since siyang pinaka-popular na tugtog mo. Baka naman. Ano yun ka? Akapela lang kasi wala akong gitara dito eh. Okay lang. Sige lang, Okay lang yan, sir. Let us all welcome Sige. Fred. Let us all welcome Fred. Right. Ingay. Ingay. You're a beautiful sunrise. You make my day so bright. Your smile is contagious. Such a cute surprise. Yeah, we're getting away. Getting away. Life isn't so bad. Yeah, we're getting away. We're getting away. Such a goodbye. Ayun. Yun yung Walang pakanta. sunrise. Yeah, very proud kami bilang sarong Oragon, bilang sarong Bicolano. Dahil igwang mga artist na arog mo na nadadangog mo niyan sa Spotify as insane man. Oh Tama. my God. Maka na tong Natix. Yan, ano Proud. pa? Follow nindo Fred Ingay sa Spotify. Spotify. And then follow nindo ang sa iyang Facebook page. As in, Pag may oras na po siya, ibubook siya. yan. Yan. Diba? So yan, ini po si Bon. Ini man po si Christina. Yan po si Linus. At ito po si Fred Engay. At ini po ang podcast na giniwa para sa mga Oragon. Ini ang Taga Bicol Bicol to the World. Naligaw si Tambay.